I believe that lifelong learning is essential. No one should stop learning, least of all children. In a complicated world such as ours, through calamities and pandemics, learning opportunities should be made available to children. 2020 saw us easing our way to a new normal. For education, that meant our children would not be going to schools, but learning through different modalities. With the start of school year 2020-2021 fast approaching, and planned delivery solutions still being operationalized, the Knowledge Channel Foundation and ABS-CBN is offering to help the Department of Education make learning opportunities available to as many learners as is possible using all of our resources. 21 years of existence have prepared Knowledge Channel for this time. We have a ready-to-use library of more than 1,500 curriculum-based video lessons, which we acquired and produced in partnership with DepEd. Of this number, we have in video lessons 50% of the recently released most essential learning competencies or MILC. And we continue to produce and acquire more videos for each lesson in MILC. The effectiveness of our educational videos have been attested by various third-party impact studies conducted by the University of the Philippines and De La Salle University, among others. As Knowledge Channel is carried by ABS-CBN's various TV platforms, we are able to bring learning to public school classrooms and homes from the northernmost municipality in the Philippines of Itbayat, Batanes, to the southernmost municipality in Sitangkay, Tawi-Tawi. Since 1999, more than 10 million homes and 7,000 public schools and learning centers have been provided access. This pandemic may have changed the educational landscape, but we are ready to provide learning solutions during these challenging times. In the classrooms, on TV, online or offline, at home, via cable TV, direct-to-home TV, black boxes, and other TV platforms that would be most accessible to children. On social media, by leveraging live streaming and interactive viewing. And for the non-digitally connected, video lessons are available on Portable Media Library. Our recently produced videos are even more animated, engaging, and standalone. Children will learn even without close supervision of a teacher or parents. We have the know-how to produce and acquire even more video lessons to complete the MILC. At this time of crisis, the Knowledge Channel Foundation, together with ABS-CBN, is offering its assistance to our government, and most especially to our beloved Filipino children and their teachers, who are in dire need of teaching and learning solutions that are effective, engaging, and easily accessible to them. As Filipinos, we cannot and should not allow COVID-19 or any other calamity to stop Filipino children from learning. This pandemic calls upon us to unite as one. We are committed to helping make learning opportunities available to as many learners as is possible, especially to those who need them the most, always in the service of the Filipino children. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating mga DepEd Regional Directors, mga SDS, ASDS, mga ARDs na kaibigan natin, mga EPS, mga school admins, principals, mga guro, at mga parents, mga tito, tita, lolo, lola, mga bata na nanonood ng pangalawang araw ng ating School at Home webinar series. Kahapon pinag-usapan natin ang Knowledge Channel and the New Normal. Marahil marami sa inyo nagtatanong, paano ko nga ba ito magagamit sa lesson planning? Saang platforms ba available ang Knowledge Channel? Of course, aside from sa TV channel namin. At pag-uusapan po natin mamaya yan. No? Ako po si Edric Calma at welcome po muli sa Knowledge Channel School at Home Webinars. Bago tayo magsimula, gusto kong tawagan para magbigay ng paunang pambate ang presidente ng Knowledge Channel Foundation, si Ms. Rina Lopez Bautista, at ang Undersecretary ng Department of Education for Curriculum and Instruction, si Yusek Dads San Antonio.
Sa mga guro at magulang na kasama natin ngayon sa webinar na ito, welcome sa unang School at Home webinar ng Knowledge Channel Foundation. Ang topic sa two-part seminar na ito ay Making Distance Learning Effective through Knowledge Channel's Learning Ecosystem na ipipresent ng mahusay at makisig naming Director for Operations na si Edric Calma. Ito ang napili naming topic dahil alam namin kung gaano ka-challenging ang magturo sa panahon ng pandemyang ito. Kung dati ay nasanay tayo sa face-to-face learning, ngayon ay kailangan natin mag-adjust sa distance learning. Mapa-online man ito o gamit ang TV, radio o self-learning printed modules. Ito ang tinatawag namin na teaching in the new normal, kung saan gumagamit ng teknolohiya at media para makapagturo ng bago. Ang School at Home webinars ng Knowledge Channel Foundation tulad nito ay libre. Yes, free po ito bilang aming pagtulong at pasasalamat sa mga guro natin na patuloy na nagbibigay serbisyo para tuloy-tuloy ang masayang bagong learning ng mga bata. Happy National Teachers Month po sa inyo. Sana makatulong ang webinar na ito para mapagaan at mas mapabuti ang inyong paghanda sa pasukan. Sa ating mga magulang, natutuwa ako at kasama kayo ngayon sa webinar na ito. Kung ang mga teacher ay nagsisilbing pangalawang magulang sa paaralan, kayo naman, mga magulang, ang nagsisilbing pangalawang guro sa tahanan. Sana ay makatulong ang webinar na ito sa paggabay ninyo sa inyong mga anak sa panahon na ito at sana, maski natapos na ang pandemya, tuloy-tuloy pa rin ninyong turuan ang inyong mga anak. Tandaan na ito ay simula lang ng marami pang webinars na inihanda namin para sa inyo. Muli, maraming salamat at sa Knowledge Channel, ang sayang matuto ng bago. The Department of Education's Learning Continuity Plan recognizes the value of the contributions of our partners from the other sectors of our society in our effort to ensure that the youngsters and the children enrolled in our schools will really learn even during this COVID-19 time. So we are grateful to the Knowledge Channel Foundation for offering, once again, sustaining the partnership we've been having with them even prior to COVID to make especially TV-based instruction more efficient and effective. To you, fellow educators who belong to the Department of Education, I convey my salute for your eagerness to continue to learn. The Secretary is really very proud that the Department of Education's officials and teachers are proving themselves to be fit and competent to face the Herculean challenges we are all facing. Your dedication, your commitment, your creativity demonstrated in our recent dry runs give us at the central office that sense of optimism that regardless of the kind of challenges we are all going to face, come October 5, we will all prevail. Again, thank you, fellow teachers and fellow DepEd officials, and my salute to the Knowledge Channel Foundation. Mabuhay po kayo. God bless. Magandang araw po ulit sa ating lahat, no? Pangalawang araw tayo ng ating webinar series at magandang pag-usapan, no, na kami po ay nagpapasalamat talaga sa inyo, no. Umabot daw tayo kahapon ng 19,000 na viewers, yung peak while we were doing the webinar. So maraming salamat po sa inyo na sumama sa amin. Bago tayo magsimula, shout out sa mga teachers, sa mga parents na kasama natin ngayong umaga. Si Miss Grace, naku, kauna-unahan to, kanina pa siya
nakatutok sa atin. Miss Grace Marasigan, good morning po, watching from Division of Occidental Mindoro. Miss Meds Benavida Caspe, good morning po, watching from Anda Integrated School, SDO1 Pangasinan. Wow. Miss Jesusa Mercado Mios, good morning po, watching from Tucanon Elementary School, Aritao 2 District, SDO Nueva Vizcaya. Layo. Region 2. Ito naman si Ma'am Irene Araneta Reyes, good morning, watching from Zamboanga City Division. Dami. Anne-Marie de la Larte, good morning, watching from Division of Bacolod City. Hi sa mga taga Bacolod. Mirna Borbe Morales from SDO Cabuyao City. Hi Ma'am Mirna, hi Ma'am Tessa ng Cabuyao City. Sherlene May Basalatan, good morning, watching from SDO Iloilo. Kumusta po mga taga Iloilo? Ivy Pantilagan Cordero, good morning, watching from DMLM SHS HP Co Extension. Haba nito, Division of Silay City, Negros Occidental. Kumusta po yung mga taga Silay? Yung eskwelahan na mga na nabigyan ng Knowledge Channel before, mga kaibigan natin from E. Lopez Elementary School, hi Sir Ray. Pero I think wala na siya sa E. Lopez ngayon. Wow, Gina Tibor, good morning from Cadiz City. Ma'am Ligaya Cantos, good morning from Zamboanga City. Mga kaibigan natin from Zamboanga. Canlupaw ES, Tomas Opus, Southern Leyte. Wow. Maraming pong salamat sa pagsama niyo sa amin. No? Keep your chats coming. Type lang po kayo ng type dyan. If you have questions, if you have things to say, makisali po kayo sa diskusyon ngayong umagang ito habang tayo nagpapatuloy. No? Ngayon, pag-uusapan naman natin yung Knowledge Channel and the digital platform. No? Tayo po ay, kamukha na pinag-uusapan natin kahapon, hindi tayo lang nasa television, no? Pero nasa digital platform din tayo. Ang gusto natin dito kasi sa mga access points na ito, maging available sana lahat ng access points ang Knowledge Channel para sa mas maraming kabataan na dapat makinabang sa mga palabas, sa mga offerings ng Knowledge Channel. Gusto kong ikwento ulit, no? Parang recap of what I showed yesterday, ang mga bagay tungkol sa Knowledge Channel Foundation. Kami po ay nagsimula noong 1999, probably yung ibang mga teachers na mga nasa 20s, no? Nakapanood ng Knowledge Channel growing up. At yung iba naman, turo na siguro ng mga teachers o ibang mga magulang, hindi pa magulang noon, mga teenagers pa lang na nakita na kami kung paano kami nagsimula. No? At ang vision namin is of Filipino children learning and growing to thrive in the global environment and yet are locally productive and are happier, healthier citizens living in peace, justice, and dignity. Importante po para sa atin na ang mga batang Pilipino ay ma-develop holistically, no? Para sila ay maging katuwang natin, tayong matatanda, no? Sa nation building. Importante na ang target natin ay maging holistically develop ang ating mga learners para sila ay makatulong ng malaki sa ating bansa. No? Importante yung inclusivity. No? Recently, we signed a new MOA with the Department of Education in February 2020. A few months ago, before the lockdown, we signed a new MOA. Ito po ay para sa patuloy na pakikipag-ugnayan, pakikipag-collaborate ng Knowledge Channel Foundation at ng Department of Education sa paggawa ng mga video lessons na iniibibigay namin, ipinapalabas namin sa aming channel at sa online at sa offline platforms ng Knowledge Channel. Pero over the past 21 years, kami po ay naging katrabaho na ng Department of Education simula pa noong 1999. Makikita niyo po sa slides, no, na we've worked with 10 secretaries of the Department of Education in the past 21 years. No? At ang ginagawa po naman namin ay mga curriculum-based video lessons at mga training programs para po sa mga teachers. No? So whatever we do, kamukha na kinikwento kahapon, whatever video lessons that we create, kasama po namin palagi ang Department of Education from the beginning, from content mapping, content guide writing, to the scripting, to shooting, and up to the testing of the video lessons if these are effective. So kung tatanungin po kahapon,
Kung ito ba ay alam ng DepEd, of course alam po ng DepEd ito kasi kasama po namin sila sa paggawa ng lahat ng aming mga palabas. Lahat ng aming mga educational games, kasama po namin ang Department of Education. And we test our materials sa mga eskwelahan, no, ng Department of Education para mag-improve, no? Pag nakitang okay to, or kailangan ayusin itong parte na to, no? Ginagawa po namin bago namin ipalabas sa ere at bago namin ilagay online. We harness the power of educational media and emerging technologies for teaching and learning. And we are all over the country, no? From the northernmost part schools in Itbayat, Batanes down to Sitangkay, Tawi-Tawi, sa easternmost part ng Quezon and Eastern Samar, hanggang doon sa westernmost parts ng Palawan, no, nakikita po kami at nakikita po kami sa region, no. If may mga cable operators po nagsasabi sa amin na we could access your channel in Palau, in Australia, and Malaysia. So dahil po yan sa dinadala kami ng transponder ng satellite ng ABS-CBN, no. And we've reached, no, over the year, sa isang school year, reach kami ng more than 5 million learners sa mga eskwela na kinabitan namin, no? At sana ngayon po mas marami pa tayong ma-reach, especially na mga bata ay nag-aaral sa mga bahay ngayong panahon ng pandemic. Maraming studies ang nagsasabi na very effective po ang paggamit ng Knowledge Channel. Yung mga batang nag-aaral with Knowledge Channel video lessons ay talagang malaki ang nagiging diferensya in terms of improvement in scores sa mga test, no. Sila po ay mas mataas by 45%, by up to 75% kaysa sa mga bata na hindi natuto o hindi na naturuan with Knowledge Channel. So palagi po namin sinasabi sa inyo na parang if you're at home, if your kids are at home, your learners are at home, make them watch Knowledge Channel. Kami po ay nagpapalabas ng curriculum-based video lessons. Nakagawa kami ng learning ecosystem, no, na ang mga components ay our multimedia learning resources. Ito po yung mga video lessons namin at ang mga games na meron kami. At kami po ay nag-provide ng access sa mga ito on air sa Knowledge Channel Television channel na nasa Sky Cable Channel 5 at sa 384 cable partner operators ng PCTA o Philippine Cable and Telecoms Association at yung iba pa pong mga nagki-carry sa amin kamukha ng GSAT. At offline, meron din po kaming offline access and of course online, no, na pag-uusapan po natin ngayon. Meron kami mga professional development programs kamukha po ng we trained with the Department of Education yung mga superintendents natin. Ilang taon na ba ito? Ang 2011, 2012, no? Nagsisimula pa lang yung K-12 program ng Department of Education. At natutuwa po kami na yung mga train nating superintendents ay mga RDs na ngayon, may ASEC, may they're doing so well, no? And yung ibang mga SDS na ngayon, no? Meron kaming mga training programs for teachers and principals as well. Ito pong nangyari sa atin itong taon na to at the start of the school year, na biglang na-cut yung ating klase, no, dahil sa pandemic, no. Kailangan i-cut yung klase 3 weeks before the end of yung last day of school. Talagang na-shock tayo. Alam niyo naman tayo mga teachers, pag dulo na ng 4th grading period, ay tayo ay nag-rush, nagmamadali tayo, tapos biglang na-cut pa yun, no? But we have to continue, no? And then yung delayed opening of the school year, dapat first Monday of June, di ba? And then naging August 24, and then ngayon we're starting in October. We're starting on October 5 and ending in June 6, on June 15 yata, no? Significant curricular revisions, no? And various learning delivery modalities ang ating itatry this coming school year dahil ang mga bata nga ay mag-aaral sa mga bahay nila kasama ang mga magulang, lola at lola, kasama ang mga ate at kuya, tito at tita, at ang mga teacher naman ay nasa mga bahay nila din, no? Or baka eskwelahan yung iba, no? Depende sa sitwasyon ng mga lugar.
Pero sabi ng Department of Education at ang Knowledge Channel po ay naniniwala dyan that learning opportunities should be available, and should continue. Hindi dapat putulin ang pag-aaral sa panahon ngayon dahil importante po talaga ang continuous mental stimulation, continuous learning ng mga bata. Especially, di ba, yung mga bata na nasa ages 0 to 8, no? Pero actually, lahat po yan, no? Lahat ng years are very important from 0 to 18, di ba? Yun lang sa talagang yung brain development talaga, di ba? Sa murang edad, kailangan talagang pinagtutuunan natin ng pansin, no? Bilang mga magulang, bilang mga guro, ang mga bata sa 0 to 8 dahil dito na-develop yung brain, no? And importante na may pinapagawa tayo, may routine tayo, merong learning sila na pumapasok every single day sa ating mga bata, sa ating mga anak. Huwag nating pabayaan na lumipas ang mga oras na walang ginagawa. That's why ito po ang dahilan din ng Department of Education at naniniwala ang Knowledge Channel dito na learning should continue, no? Learning should be available and learning should continue despite the pandemic. Ang Department of Education, kasama po ang mga kanilang mga partners, kamukha po ng Knowledge Channel Foundation, ay gumawa ng Basic Education Learning Continuity Plan, no? At nag-identify po ang DepEd ng learning delivery modalities, kamukha ng face-to-face, kamukha ng blended learning, distance learning, and homeschooling. Pero sa kasalukuyan, dahil may pandemic at hindi pa tayo nakakahanap ng vaccine at wala pang definitive cure sa viral infection na ito, ay wala pong face-to-face, hindi pa papasukin ng mga bata sa mga paaralan. So wala pong face-to-face at wala pong blended learning na face-to-face and distance learning. Okay? So wala po yung dalawa na yan. Wala yung face-to-face, hindi pa papasok kahit ang mga bata hindi pa papasukin kahit once a week, kahit twice a week. Pero sila po ay mag-aaral naman sa mga bahay nila, no? Distance learning. So ang karamihan po sa mga eskwelahan ay sinasabi na ng Department of Education ay modular, no? Printed modules will be distributed to the schools by the schools to the homes of the learners, or yung iba daw ang modality nila for delivery will be yung sa barangay halls, no? Tapos doon kukunin ng mga magulang, no? At ito po ay pwedeng samahan, no, ng online kung possible po sa area, ng TV based instruction, kamukha po ng mga video lessons ng Knowledge Channel na pwede pong kasama ng mga modular printed modules para magkatulungan ang dalawang modality na yan, no? And of course yung paggamit ng radio sa ibang lugar na possible ito, no? At homeschooling naman, no? Yung mga magulang po tayo na binigyan, no, ng mga eskwelahan ng Department of Education ng go signal para sila po ay mag-homeschool ng kanilang mga bata. At meron po mga parang tutoring centers, no, that could do homeschooling. Ang una pong sagot sa Basic Education LCP Learning Continuity Plan ay napaka-importante. Ito po ay ang pag-streamline ng ating learning competencies, no? If in the past we used to have more than 15,000 LCs or learning competencies, this coming school year, pinaliit po ito ng DepEd to the most essential learning competencies na parang 40% lang of the original 15,000. So it's around 5,000 plus, no? Learning competencies for the different subjects across different grade levels, no? Ito po ay maganda naman para makapagtutok tayo sa mga talagang importante na mga dapat malaman, matutuhang mga knowledge and skills ng ating mga kabataan. Dito po sa Basic Education Learning Continuity Plan, tatanungin niyo po sa amin kung saan ba papasok yung Knowledge Channel, no? So, pag face-to-face tayo, next school year, pagbalik po ng klase, pwede po kasing magklase tayo next school year daw kung okay na tayo at pinayagan na tayo ng IATF. So, pwedeng gamitin ang Knowledge Channel sa on-air sa mga paaralan, pwedeng gamitin ang Knowledge Channel online sa mga eskwelahan, pwedeng gamitin ang Knowledge Channel offline sa mga eskwelahan.
Kung blended naman, halimbawa, next school year, blended tayo, may mga 2 araw ang mga bata sa school, 3 araw nasa bahay, kahit nasa paaralan, pwede rin gumamit ng knowledge channel, on-air, online, offline. Meron din po ngayon na mag-distance learning tayo. Kahit po printed modules ang ating pinili, no? Pwedeng-pwede pong gamitin ang knowledge channel bilang katuwang, no? Para maging supplementary materials sa pagtuturo at sa ating mga bata, no? Pagkatuto ng ating mga bata. On air, if knowledge channel is available po sa inyong mga cable services na sa mga bahay ninyo, no? Kung wala po kayo sa inyong mga cable, sulatan po natin ang ating mga cable providers para po i-carry ang knowledge channel. Sila naman po ay makikipag-ugnayan sa amin para i-carry po kami, no? So, i-carry po nila kami. And then online, kung meron po kayong access sa internet sa mga lugar niyo, pwede po yung online kasi meron po kaming website, meron po kaming mga materials na nasa YouTube. And offline sa mga areas po na walang signal online at wala din silang on-air access, no? Pwede po sila sa offline through the hard drives that we provide and and flash drives, no? Doon nakastore yung mga palabas ng knowledge channel na kabangga ng most essential learning competencies. So homeschooling ganun din kasi ang mga bata nasa bahay at nag-homeschool si parents, on-air, online, offline, pwedeng ipasok ang ating mga palabas. Ito po yung recommended process natin for distance learning at pwede rin po ito sa homeschooling, no? Yung modules at ang weekly plans will with the knowledge channel video lessons, no? Yung pagpanood ng knowledge channel video lessons na nakapasok na sa module bago nyo pa i-deliver or nakapasok na sa weekly home learning plan bago nyo i-deliver sa mga bahay, ibigay sa mga parents, ilagay nyo na sa puntong ito, we're talking about digestive system, di ba? Sa puntong ito, may video lesson ng knowledge channel na nasa TV sa ganitong araw at oras at nasa online sa kanilang knowledgechannel.org, sa website ng Knowledge Channel, na pwede po nyong ilagay yung link doon, no, para i-click na lang po ng mga magulang at ng mga bata para makatulong sa pag-aaral. Kasi ang iniisip natin dito, no, kung printed siya, may konting drawing, di ba? Ano ba yung impact ng printed at may drawing as opposed to the impact of videos, yung gumagalaw, di ba? May audio, may song, may kulay, di ba? So between the two, yung audiovisual mas gusto ng mga bata kasi yung learning ang learning mode ng mga bata ngayon, di ba? Is audiovisual palagi. They love to watch videos. So yung printed should be able to be complemented, no? Should be complement should be able to magtulungan silang dalawa, yun, complement each other, no? So ilagay na natin doon ang pagpanood ng mga video lessons sa Knowledge Channel kasama ng ating printed modules, no? Deliver ito sa mga bahay and then panonoorin ng mga bata and then they will do independent practice, no? Sa ating module na sinulat, meron naman tayo diyan na magpa-practice sa mga bata, practice 1, practice 2, tapos hanggang sa maatin ng mga bata yung mastery sana, di ba? And then they are tested. Ang test po pwedeng yung printed, pwede rin nyo namang gamitin mga teachers ang knowledge channel video lessons sa pagtetest, no? Kasi ito naman po yung mga lessons na katugma ng mga tinuturo ninyo. Tapos isasoli sa mga teachers yung answer sheets ng mga bata para check nila at para makapag-feedback sila. So ito po ang iniisip nating pamamaraan, no, sa paggawa ng modules at ng mga weekly home learning plans para naman makapasok na kaagad doon pa lang ang pagpanood ng video lessons ng Knowledge Channel. Yun. Kami po, meron po kaming more than 1,500 educational videos, close to 500 games, no? So, but ito po yung nasa hard drive namin. Pero yung pinapalabas po namin at ipapalabas po namin this coming school year, libo-libo po yan.
Kasi bawat isang learning competency, kung ang nasa DepEd na MELC, most essential learning competencies are 5,600 learning competencies for the different grade levels. Kami po ay naghanap ng mga katugmang videos nito para every day or every other day meron kaming pangtugma sa learning competencies na dapat matutunan ng mga bata this school year. So every single day dapat nanonood ang mga bata for kindergarten to grade 3 sa TV, at every other day naman for grade 4 to grade 10, no? Yung mga palabas po namin para makatulong nga sa mga printed modules, no? Our videos, as I've mentioned earlier, were created with the Department of Education. Ito po ay bunga ng aming partnership, bunga ng aming pagsisikap together, at nakabase po ito sa curriculum ng DepEd. Ibig sabihin, yung pong mga kahit nabawasan yung learning competencies, naging most essential learning competencies, nandun pa rin po yung fact na ito po ay ibinase sa DepEd curriculum, no? So tinanggalan natin yung mga iba na tinanggal ng yung mga learning competencies na wala ngayon ang school year na ito sa aming lineup of shows to air on TV, at doon po sa aming ilalagay ngayon school year sa aming website, no? Our videos are culturally sensitive. So ito po ay pwedeng papanood kahit saang lugar sa Pilipinas, child-friendly and effective, no? For the different subjects: math, English, Filipino, science, sariling panlipunan, and all the other subjects, no? And the mga topics na importante sa 21st century learning like peace education, climate change, financial literacy. We even did a series on psychological first aid for teachers, no, para matulungan ang ating mga bata na haharap, no, sa mga iba't ibang mga hamon. So meron kaming series for teachers na psychological first aid and disaster preparedness and so many other materials, no. At ito po ay ito po ay kompleto. May pansagot po kami sa bawat isang competency for Filipino, for English, for math, science, and araling panlipunan, starting from kindergarten up to grade 10. So nasa programming po namin yan. Ang ating mga multimedia learning resources or video lessons and interactive e-learning materials and even session guides, no, were developed based on the curriculum of DepEd, pero in-enhance po namin ito with critical issues relevant to the 21st century Filipino learners. Ano ba yung critical issues na kailangan natin ngayon, no? Ay, nako, napaka-critical po ng good governance, no? So kahit palabas sa mathematics, for example, if you watch the whole video, the whole episode, minsan merong issue siya na parang theme na good governance. Importante yung good governance, eh. Environment, pagmamahal sa kalikasan, yung education, of course, is very important. Health and nutrition. And financial literacy, all these things are pinapasok namin yan para tumimo sa atin, no, sa mga kabataan natin na itong mga bagay nito are importante, especially at this time. At para hindi rin mahirapan kayong mga guro, no, na mag-integrate, no, na mag-integrate ng mga lessons, na mag-integrate ng mga lessons na wala sa lesson nyo. Parang you're talking about some mathematics concepts, but you're also talking about financial literacy, di ba? Parang ma-integrate yung mga concepts na ito kung pwede naman, di ba? And then mga values that are important for the youth, no? Ang knowledge channel learning is learning with and through multimedia learning resources and 21st century approaches and environments, no? Ano ba yung pinag-uusapan natin kahapon na 21st century skills na dapat meron ng mga bata? Madaling tandaan yun kasi 4 C's tayo, di ba? So it's collaboration, critical thinking, creativity, and communication, di ba? So pag sinabi natin communication, hindi lang siya pagsasalita, hindi lang siya pagsusulat, kundi paggamit ng ICT sa pag-communicate natin. Kasi sa 21st century, ICT talaga is a tool for communication, for global communication. Ngayon may naka-lockdown tayo, naka-quarantine tayo, di ba? Napaka-importante talaga ng kaalaman natin sa paggamit ng technology
sa ating pakikipagtalastasan sa ibang tao, socialization, and of course, learning. Kaya ito dapat talaga ang hina-harness natin sa pagtuturo natin bilang teachers, paggamit ng technology sa pagtuturo. At meron naman tayong knowledge channel video lessons para makatulong sa inyo. And then yung approaches that are important. Kahapon, we were talking about, may pinag-uusapan natin, mga teachers, mga parents, kahapon. Baka pwede nyo i-type dyan sa, sa ating chat box, no? And tell us kung ano yung pinag-uusapan natin kahapon para naman malaman natin kung kayo po ay mga kung kayo po ay na may natandaan, no? Parang review natin, no? So what were we talking about? At magpo-pause muna ako para mag-shoutout para ma-type niyo po yung mga yung mga yon. What were we talking about ng mga approaches and environments? Hi, Ma'am Edna Briones from San Pablo City, Laguna. Sa attendance po, gusto po namin kayo na mag-attendance para po meron kayong certificate for 2 days. No? So, we will be posting the link to sa comment section. Okay? Hi, Ma'am Joanne Tins. Good morning po from Tetuan Central School, SPED Center. Ay mga teachers po ng SPED, mga taga Zamboanga City Division. Hi, Sir Pete Natividad, ARD ng Region 9. Hi, Ma'am Lilibet Kabatana Delmo. Good morning, she's watching and also my son, no? Oh, nice, no? Kasama yung bata, yung anak niya, no? Hi, Ma'am Ligaya Cantos from Zamboanga City. Ang dami natin taga Zamboanga City ngayon. Ma'am Teresita Peña. Hello from Canlupao, Tomas, Opus, Southern Leyte. Kahapon din nandito sila, di ba? Miss Gina Tibor of Cadiz City. May mga sumagot ba sa atin? HOTS. Okay, pinag-usapan natin yung HOTS, no? Paggamit ng HOTS. Sinabi to ni Upids Sunalo. Use of technology, sinabi ito ni Ma'am Jezebel Domingo sa pool Kililit. HOTS, sinabi ni Miss Janine Domingo. About Edgar Dale, sinabi ito ni Miss Mary Jane Gambio, no? Yung HOTS, yung higher order thinking skills na sinasabi natin, no? Na kung tayo magtatanong, kung tayo papagawa ng activities, importante na makuha natin hindi lang yung mga basics, no? Hindi lang yung mga knowledge or remembering or yung comprehension or understanding, kundi yung mga analysis, di ba? Kundi yung mga application, analysis, di ba? Yung mga evaluating, creation, at yung pinakamataas pa, sabi ni Maine and Bethel, ay yung sharing, no? When you teach others, when your children teach others, they learn more, no? So importante po 'yon, no? Si Edgar Dale naman, yung cone of experience, di ba? Sinabi niya na yung experiential teaching and learning, pinaka-importante para ma-experience ng mga bata. If they experience things on their own, they will never forget this. Ito po yung enduring understanding sa UBD natin, no? Na they understand more, they learn more because they had an actual experiences doing things, no? But then do not just make them do activities. Dapat din sila ay nag-abstraction. Sila din ay nakapagbibigay ng meaning sa activities na yon. And nasa teacher po yan, yung pagtatanong natin, pag-lay down ng foundation natin para sila ay makapagbigay ng abstraction, yung scaffolding, di ba? So hindi natin iasa sa bata lang na parang, sige, gawin yung activity na to, mamaya mag-usap tayo for abstraction. Or ito yung activity mo, mamaya mag-usap tayo, mag-quiz na tayo, di ba? Ang hirap naman noon, pagkatapos ng activity, nag-quiz ka na kaagad. Kasi gusto po malaman kung naintindihan niya. But then, siguro dapat may mga pagdadaanan pa tayo, no? Nagbi-build up tayo ng knowledge na nakukuha nila, no?
Yung activities kasi ang dami-dami pwedeng makuha diyan. Kaya lang kung masyadong malaki yung activity, for example, kahit maliit na activities, dapat magbigay tayo ng focus. Ito yung ating malalaman ng mga bata yan from the way we ask questions, from the other activities that we make them do. No? So yun po. Maraming sumagot. Bloom's Taxonomy, yes, Sir Gunaw, Arlene Gunaw. Oh, siguro Ma'am Arlene to. Ma'am Arlene Gunaw. No? Nice, no? Ibig sabihin, kayo po ay nakikinig talaga yesterday. Maraming salamat po sa inyo, no? Kung kayo po ay, kung nagustuhan po niyo ang ating pag-stream ngayong araw na ito, pwede niyo po kaming bigyan ng stars. Di ba, halimbawa yung mga bata, when they, yung mga nagtuturo sa primary, no? Sa primary grades, no? Kindergarten to grade 3 or kahit sa yung iba high school na nagbibigay pa ng stars, no? If you think that this is a good conversation, learning opportunity for you guys, teachers, parents, yung mga friends natin na nakikinig po sa atin, bigyan niyo po kami ng stars. Just click the stars there sa kung saan po sa ilalim po ng box na pinapanooran po niyo ng video natin. Yun po. And share po if possible. Kung meron po hindi pa nakatutok sa atin, please share. Mag-host kayo ng what's this? Ng viewing party, no? Para nakakapanood po din yung mga kapwa niyo guro at mga ibang parents also. So thank you. Yung environments, of course, sinabi natin ang environment natin ay hindi lang space but paggamit ng media, di ba? Technology sa pagtuturo because it's important that we use technology and media nowadays. Ito na po yung ito po yung talagang second skin ng kabataan and we have to harness this. Kung ito ang gusto ng mga bata, then we have to be there, di ba? We have to be there and use this sa tamang pamamaraan. May mga gumagamit ng technology na gumagamit ng PowerPoint presentation and technology na siya, di ba? Parang hindi pa yan kasi kung transform mo lang yung parang instead of using blackboard and chalk, naglagay ka lang ng PowerPoint dyan. Hindi pa yan yung maximization ng technology. What else can the PowerPoint, the presentation make? What else can you do with the presentation, no, to make your session more engaging, more learner-centered, more constructivist, no? So pag-isipan natin yung mga yan, no? Ay, mga taga-Kalinga. Ay, nagpunta kami sa Tabuk, Kalinga before. Nag-shoot kami ng Wow, Kalinga. Dami, no? Dami. Apayao Division, Cabugao District, Bago City Division, Ma'am Lejane Leyte. Okay. So, thematic curriculum content po ay dinideliver natin in different engaging yet complementary formats. Media formats, platforms on air, kamukha ng kinukwento kanina, online and offline. At ngayon po ay gusto naming ipakita sa inyo ang mga bago naming videos na ginawa over the last few months, no? If ready na, pwede nating i-play yung mga videos natin. Mas masaya ang pag-aaral pag may bagong natututunan. Kaya hatid namin sa inyo ang new seasons at new program ng Knowledge Channel. Bagong sights and adventures ang ating lalakbayin. Marami pa ring mga magagandang natural spots ang mapapasyalan Sa new season ng Wow! Pangangalaga sa kagubatan ang bagong ituturo sa atin ni Ate Maymay at Kuya Khalil. Grabe pala mga halaman, no? Para-paraan din para mabuhay. Kumbaga sa tao, kanya-kanyang style lang yan, di pa patalo. Puno ng buhay. Tamang pag-aalaga sa pananim at pagpapalaki ng mga alagang hayop, aalamin natin kasama si Kuya Enchong Nakakalimutan nila yung agriculture. Ito yung araw-araw natin na kailangan. sa Agriculture. Okay. Ito yung mga ginawa natin over the past few months, no, ng mga videos. So every single year, no, in the past 21 years, marami po kami ginagawa mga video materials, no, for the different grade levels, no. Naghahanap po kami ng mga partners para tulungan kami na magpondo ng mga videos na tumatalakay sa iba't ibang mga learning competencies for the different grade levels, for the different subjects, no. Meron din po kami mga materials for ALS. Yan. Hello po, Ma'am Lydia Cantos. Concrete and abstract. Importante po na mag-abstraction ng mga bata. When we
we encourage po sa mga teachers as we write our lesson plans, no, na gumamit din ng 4As. Ito pong 4As na tumatalakay na sinasabi yung activities, di ba? Analysis, tapos abstraction, and application. Hindi lang po ito pan-training sa mga matatanda. Hindi lang po ito para sa learning ng adults. Pati po mga bata will be so much engaged, no? Kung nagsimula po kayo ng mga activities muna, tapos mag-a-analyze sila ng activities. Pagkatapos, tsaka sila mag-abstraction. Di ba? Tapos application. So, tandaan po natin na ito po yung 4As work even with the younger kids, no? Kahit po sila yung mga nasa primary grades, pwede po yan activities, analysis, analyze the activities, and then abstraction, what did they learn, and then application. Okay. So if you have questions po, type nyo lang po dyan sa box, and meron po kayong comments, type nyo lang po dyan, at pag-uusapan natin mamaya yan. Okay po ba? Ngayon naman po, lesson planning, no? Importante kasi na tayo ay palaging may plano, no? Ang mga teachers, dalawa yung importanteng bagay na dapat gawin, di ba? Magplano at mag-engage ng mga bata, no? Magplano, paano ko i-deliver ang content na ito, di ba? Paanong pamamaraan ko i-deliver ang content knowledge na ito, no? Will I use this pedagogy? Will I use technology-based learning or media-based learning as I deliver this message, or a combination of discovery method, of inquiry method, of technology-based method, of method using videos of knowledge channel, or using educational games, no? So importante po sa atin na gumagawa talaga ng plano, no? Noon po, before COVID, every day sinabihan po tayo na gumawa tayo ng di ba? Ng daily lesson logs, no, for teachers na nagturo na ng medyo mahabang panahon. At sa mga bagong teachers, mga 1 year, 2 years nagtuturo, nag-daily lesson plan sila, no? Ako, when I was teaching, kahit matagal na ako nagturo, meron akong plans, no? Nasusulat ko every day. Yung iba, kasi tinuro ko na last school year, pero more or less alam ko na yan. Pero ina-adjust yan, depende sa mga bata mo, di ba? And this school year should be no different, no? Kahit nasa bahay ang mga bata, dahil dapat may mga plano pa rin tayo, no? Itong source natin dito, itong policy guidelines on the implementation of learning delivery modalities for the formal education ay galing sa DepEd Memorandum DMCI 2020 00162, no? Galing sa Curriculum and Instruction Strand, sa strand na gumagawa sa strand na involved sa content and instruction, di ba? So, at ang sabi po sa atin, mga teachers na nasa DepEd, gumawa tayo ng weekly home learning plan, no? Importante na meron tayong weekly home learning plan. Pero, ang mga teachers naman natin, dapat meron din siyang alam niya kasi yung laman ng modules na ibibigay sa mga bata, no? Na dapat ito ay nagmamatch sa weekly home learning plan, no? So, ano ba yung dapat laman ng we refer to the old DepEd memo na DepEd Order 42, 2016. Ito yung policy guidelines on daily lesson preparation for basic education. Ito yung nagsasabi na dapat ang laman ng iyong daily lesson plan or DLL ay itong mga bagay na ito. What should be taught? Ano ang dapat ituro? Ito yung content, no? How should it be taught? Ito yung pamamaraan ng pagtuturo, delivery, yung instruction, yung design, di ba? And how should learning be assessed? Assessment is always important, di ba? So pag gumagawa tayo, di ba, at ito naman ay palaging present sa inset itong topic na ito, no? What should be taught, tapos assessment. Tapos babalik tayo sa paano ba ito tuturo, no? We start with yung dulo eh. Ano ba yung gusto nating marating? And then paano tayo mag-assess, di ba? Pagkatapos, paano natin i-deliver ito para makarating tayo sa dulo. Yun. So ito ang gagawin natin, kailangan natin gawin, weekly home learning plan. Meron silang binigay na, ang memo may binigay na sample weekly home learning plan, no? Ito po shall be
shall have the following components, no? Yung day and time for the week. So dapat day 1 or day 2, so Monday, Tuesday hanggang Friday, Saturday kung hanggang Sabado yung klase. And then learning area, and then learning competency, learning tasks, and mode of delivery, no? So ito isasubmit ng mga teachers sa mga subject coordinators or grade coordinators or area coordinators, kung ano mang tawag sa eskwelahan ninyo, para i-consolidate at para i-align, no? And this will be communicated through the parents for their reference and guidance, no? Yung modules ibibigay yan ng mga parents sa mga bata. Ito yung dun magbabasa ang mga bata, ito yung sasagutan. Of course, ang gusto natin sabihin ng mga bata na 4 years old pa, grade 4 hanggang grade 10 or 11, 12, no? Yung mga hindi pa nakakabasa, syempre ang magbabasa niyan para sa mga bata ay yung mga magulang, di ba? So yung kinder 1, 2, 3, ang in-expect natin na babasa ng modules ay ang kanilang mga magulang. Of course, with items na for students, for learners na kailangang basahin ng mga bata kung sila nakakabasa na, no? So itong weekly home learning plan, kailangang ipakita ito sa mga magulang at kailangan mabigyan siguro sila ng copy at ma-brief sila thoroughly yung mga magulang. Kasi ang implementation nito, importante na alam ng mga magulang kung ano itong plano na to, di ba? So this should be communicated through the parents and for the reference. Shall aid teachers and parents in keeping track of the day-to-day in-school and off-school general learning process. So walang in-school ngayon, di ba? Sabi ng DepEd, walang face-to-face, di ba? Walang blended face-to-face and distance, no? So ito ay this should be a guide, no, for the learning process of the children, no, and should be prepared by teachers implementing distance and blended distance learning. So yung distance learning, pwede kasi di ba na may blended distance learning. Ibig sabihin ng blended is distance learning modular plus the use of TV, modular plus the use of radio, modular plus the use of limited online, no. So ito yung gagawin. Yung mag-DDLL, yung lang po magtuturo regularly or daily ng online distance learning, no? Pero which is very few naman, which is, parang hindi naman ito yung modality ng karamihan, no? So kailangan gumawa nito. And I'm sure nakababa na sa mga eskwelahan ito at I'm sure ginagawa na ito ng mga teachers. Ang importante sa atin, sana isulat natin, number 1, sa lengguwahe na naiintindihan ng mga magulang. Huwag natin pahirapan yung mga parents na ano ba itong photosynthesis? Ano ba itong mga all these things na module o modules, di ba? Parang tinagalog kasi yung module, di ba? Tinagalog. So parang kahit Tagalogin mo yan or kahit Bisayain mo yan, baka hindi pa rin maintindihan ng mga parents. So siguro kung nag-unlocking ka sa klase, mag-unlocking ka rin sa mga parents, no? Parang ano ba yung ibig sabihin ng module, 'di ba? So dapat ma-explain sa kanila sa plan at sa conversation ninyo when you hand the plan to them, 'di ba? At sana pangalawa, gumamit tayo ng video lessons ng Knowledge Channel, no? Kasi sigurado na mas mapapadali ang pagkatuto ng mga bata if they use video lessons of Knowledge Channel. Na sinasabi ko kanina pa na bawat learning competency may sagot po na video lesson ng Knowledge Channel at makikita niyo po ito sa aming on-air at sa aming online media platforms, no, sa website knowledgechannel.org, no. So yun, meron po ba kayong question dito? Kung may question po kayo, paki-type po niyo yan. So yung mga parents na nandito, tanungin niyo po sa mga teachers ng mga anak niyo kung ano po ang weekly home learning plan. They should be providing this to you. Kung meron po kayong katanungan sa kanila, huwag pong mahiyang magtanong, no? Kasi kayo ang mag-i-implement, di ba? Kayo yung kaharap ng bata talaga sa mga bahay, no? At hindi naman all the time makakausap niyo by phone or sa messenger ang mga guro, no? So, isama niyo po dito yung sa siguro sa learning tasks, no? Paano ito i-deliver yung learning. So kasama siguro yung pagpanood ng Knowledge Channel video lessons, no? By the way, yung pong gumagamit ng
yung pong gumagamit ng yung magmo-modular, yung printed modular. Sinabi din po sa DepEd Memorandum Order na ito ng CI 00162 na bigyan ng option ang mga bata, bigyan ng supporting modality ang mga bata. So kung kahit po sila ay pumili o kahit po kayo ang eskwelahan niyo po ay magbe-printed modular, kailangan din po na may pang-support na ibang modality kasi we have to respect na the way that the kids are learning nowadays. So kailangan pong gumamit ng ibang pamamaraan, and one of this is the use of video lessons, no, ng Knowledge Channel, at the use of games, no, na nakabase naman po sa curriculum, no. So kanina sinabi natin ang learning area, ito po yung subjects to be taken by learners in a particular grade level or key stage. Ito po ay learning competencies. Ano po yung knowledge? Hindi lang knowledge, kundi understanding, skills, and attitudes that learners need to demonstrate. You can go beyond attitudes, and you could do behavior also, no? And then learning and values also. And then learning tasks, formative learning opportunities for learners to enhance their understanding of the content. So learning tasks na ito, yung activities na sinasabi natin, sana mga discovery activities. Sana we start with the activities dito, no? Ito ang unang gagawin ng mga bata will be learning tasks. Formative to di ba? Pagkatapos, tsaka, yung activities should be able to make them analyze. Pagkatapos noon, they will synthesize or they will do abstraction. And then mode of delivery, yung refers to the method of submission of learning outputs to include written work, products, and performances. No? Napaka-importante po na tayo ay binabantayan natin bilang mga magulang, bilang mga guro, ang output na na-produce ng mga bata. No? So nagpo-portfolio evaluation tayo. Di ba sinabi naman ng Department of Education na the bulk or 50% of the grades of the kids would come from performance tasks, di ba? So, gusto nating makita, ano ba yung nangyari? Paano natutuhan ito? So, dapat nag-create sila, no? At ibinibigay sa atin. Pero yung kini-create nila, dapat ay dapat talagang direktang application of what they've learned from the lesson. Baka naman mag-create ang teacher na ang layo-layo sa lesson. Masabi lang na nagpagawa ako ng video. Tapos anong video na pinagawa mo? Ganyan. Ang layo pala sa lesson. Hindi na relevant 'yun. So dapat dikit na dikit siya. Kung ano ang tinuro mo, paano mo makikita natuto ang mga bata? So idikit mo yung performance task nila doon, di ba? And then ano ba yung 30% ng grade ng mga bata after yung 50% of performance task, di ba? Yung mga written output, di ba? And then yung 20% yung examination na written examination, no? So kung ano yung i-implement natin sa mga eskwelahan natin, let's do that. Pero talagang maniwala tayo na maganda po yung performance task ang ating basis kasi makikita mo sa output ng mga bata kung natuto sila o hindi, no? So there you go. So paggamit ng knowledge channel video lessons in your learning continuity plan, in your modules and in the weekly home learning plan, no? So may curriculum ka na ginagamit. This should be your basis, the curriculum of DepEd. And then di ba inalis ang ibang learning competencies muna. So we try to unpack the most essential learning competencies, di ba? Ano ba ang kailangang matutuhan ng bata? Ano ba yung knowledge, skills, attitude, behavior, values na kailangang matutunan ng mga bata sa competencies na ito? And then, dapat matranslate ito sa modules, no? Kaya sinasabi ko kahapon pa na yung modules na sinulat ng mga MTs, ng mga teachers, tingnan nyo din. And then see if this is, if you could still enhance the modules bago siya i-print. Kung sa palagay mo, makakatulong na manood sila ng videos na ito, ng Knowledge Channel, ilagay nyo yan. No? Kasi para naman may alternative mode of delivery pa kayo aside from them reading the printed modules, no? And then yung weekly home learning plan, no? So sa weekly home learning plan, include also learning with
self-learning modules and knowledge channel video lessons, no? So ito po yung pag-flow niyan, no? Kung ako ay teacher, at ako po naman ay teacher naman talaga, no? Nagturo ako before, no, for 10 years. Ako ay talagang titingnan ko talaga yung mga modules na yan. At kasi ako yung nakakaalam sa mga bata ko, di ba? After 1 quarter, siguro, after a few months, after a few weeks, kasi we would assess, di ba, all the time, every week, mag-assess tayo, mag-feedback tayo, makikilala natin kahit paano yung mga bata. And alam natin ang ating mga bata, so alam natin kung itong module na ito will be good for the kids or kung kailangan mo pang enhance, no? So kung ako ay binibigyan ng module, ako bilang guro, no, ay ginagalaw ko 'yan, no? Depende sa pangangailangan, depende sa characteristics, no, ng aking mga estudyante, no? And if there are 45 kids in my class, itong 45 kids na ito are learning from home. Itong 45 kids na ito ay iba-ibang pagkatao, iba-ibang paraan ng pagkatuto, di ba? And that should be respected by the teacher. Walang walang module na one size fits all. Walang ganyan, no? So tingnan po natin kahit po tayo ay nasa distance learning, tingnan po natin kung paano natin makikilala, no, ang ating mga bata, no? And gamitan po natin sila ng iba't ibang pamamaraan para irespeto po ang kanilang iba't ibang pamamaraan ng pagkatuto also, no? And use the video lessons of knowledge channel. Pwede pong ito po is recommended lesson delivery ng knowledge channel. When you write your modules, when you write your weekly plans, no? Ito po yung knowledge channel learning sequence, no? Na 7, no? Sequence para marating at para makapag-create ng constructivist and learner-centered delivery of lesson, no? Una, the teacher in the module or in the plan should establish a teaching and learning environment. Ano bang mga pagtatanong? Ano bang mga activities ang papagawa mo? Ano bang videos ang papapanood mo sa mga bata para ma-establish yung teaching and learning environment na tayo ay nag-aaral ng science or ng math sa oras na ito or sa pangyayaring ito, no? And then create awareness to the lesson. So our activities, the art of questioning, the videos that we show, the knowledge channel videos that we show should be able to create awareness on them, di ba? Ano ba ang lesson dito? Hindi na po ginagawa yung our lesson for today is photosynthesis. Photosynthesis is the process of food production para sa mga halaman. Ganon. Hindi na ginagawa yan. You create awareness through the activities, through the videos that you will show. Yun. Pangatlo, ginagawa natin ito palagi dapat, no? Assessing prior knowledge. Anong alam ng mga bata? Para alam natin kung saan tayo magsisimula. Diba? Alam natin kung nasaan na sila, tutungtong tayo doon sa kung anong meron na sila. Ang teacher ay hindi naman basta-basta magbibigay ng module na hindi mo alam kung anong alam ng mga bata. Diba? Parang that's a disservice to the kids, no? Dapat malaman natin, mag-diagnostics tayo, no? Malaman natin beforehand kung saan tayo magsisimula, no? And then delivery of the lesson, no? Yung activity-based, di ba? Yung mga discovery method, yung paggamit ng video lessons when we deliver the lessons, paggamit ng mga palabas ng knowledge channel, no? And then number 5, the exhibit discoveries. Ito yung mga paano mo malalaman bilang guro na ang mga bata mo ay natuto, di ba? So assessment to, di ba? So this could be in the form of mga formative assessment. This could be in the form of performance tasks, no? And we want them to exhibit that, no? Para maging proud sila, no? Na nakuha ito ng mga bata. Or para meron din tayong basis for evaluating them. Kung hindi pa sila nakarating doon sa kailangan lang, hindi nila natutuhan, yung kailangan nilang matutuhan, then we do something else, no? We could reteach, we could make them do other things, no? So dapat nakikita natin yung discoveries na yan, no? And then integrating. We integrate different lessons, we integrate different topics, no? Kung possible, no? Kasi ang mga pangyayari, for example, yung mathematics, yung algebraic expressions, operations, hindi naman ito nasa vacuum. Ito ay palaging may kontekstong
pinanggagalingan at pinangyayarihan, no? So integrate everything na possible dun sa mga topics na yun para may sense ang pag-aaral ng mga bata, no? Di ba ang hirap-hirap na nagbibigay ka ng mga X plus Y, mga ganyan na walang mga context, walang integration sa actual lives. Ano yan, di ba? And we also integrate values and critical issues relevant to the Filipino learners. And so for us, they are important in the topic. And of course, number 7 is reflecting. We ask the children to reflect. What did they learn today through journals, di ba? May mga portfolio evaluation tayong ganyan. Nasa journal writing sila. Kahit ano lang, bullets lang eh. Nung tuturo ako, mga bata, text lang. Text me your reflections on the lessons for the day. Mga ganyan. And they would text in the evening. Kahit mga one-liner, may sense yun eh. Pinag-isipan ng mga bata. And it's always good that our children are asked to reflect. Nagiging mas malalim ang pagkatuto nila. No? And in all of the 7, pwede kang gumamit ng video lessons ng Knowledge Channel. No? At makikita mo naman ito beforehand sa website ng Knowledge Channel, knowledgechannel.org. Nakita ko dito when I was taking a look at the format of the ADM, yung alternative delivery modality, no. Some of the divisions did this, no, sa mga modules, no. Itong 9-item ADM delivery sequence, no. Una, what I need to know, di ba? This is content. Pangalawa, they wrote this from the perspective of the children. What I need to know, what I know is assessing prior knowledge, no, 'di ba? Parang ina-assess mo dito kung ano yung alam ng bata. What's in, ano yung parating. So ito yung equivalent ng creating awareness, eh. What's in, 'di ba? What's new? Ito na yung what's new is delivering the lesson. What's new? What is it? 'Di ba? Delivering the lesson proper ito. Number 6, what's more? Delivering the lesson proper ito. Ano pa? Ito yung what's in, what's new, what's it, what's new, what is it? Sorry, what's new, what is it, what's more, and then what I have learned is equivalent to exhibiting discoveries. Ito yung assessment natin. What I can do, assessment pa rin to, application to, and then assessment pa sa dulo, no? Meron tayong mga pinapauwi sa mga bata na further assessment, no? We assess during the delivery and we assess at the end of the delivery of the lesson, no? And ito, in each of the 9, pwede rin pasukan ng video lessons ng Knowledge Channel. At hindi kailangan na buong 20-minute video yan. Pwedeng kumuha ka ng portions na are relevant to certain areas that you want them to know, no? Yon. Kung may question kayo, mag-type lang po kayo ng question. Ito naman, isa pang pamamaraan ng paggamit ng video ng Knowledge Channel, no? Ito yung Knowledge Channel Aided Instructional Design, no? So ito sinasabi dito ng previewing, viewing, post-viewing, no? Bago manood, magpagawa ka ng activities to unlock possible difficulties. Ito naman ay aligned din doon sa dalawa na ADM delivery sequence and our Knowledge Channel learning sequence, no? Activities to unlock difficulties, then motivation, asking motive question, discovery activities, then mental structuring, paggamit ng mga graphic organizers, thinking maps. Mas nagbibigyan ng focus kasi yung pagkatuto sa pamamagitan ng panonood ng videos kung meron silang mga graphic organizers, kung meron silang questions na sasagutan, di ba, after watching or as they watch, no? Graphic organizers, halimbawa, mga all these boxes na i-fill out nila para as they watch, ito pala, dito pala to, ito pala, dito to. And then when they take a look at the whole thing, this is the whole picture. Yun. Viewing, they view the lesson, di ba? But kung naka-online sila, it could be asynchronous, no? They could just go to the Knowledge Channel .org website ng Knowledge Channel and watch the videos. At pwedeng i-pause and play. After this portion, you pause and then meron kang comprehension questions, analysis, making inferences, 'di ba? Yung pagkatapos mangyari nito, ano sa palagay mo ang mangyayari at bakit, 'di ba? Predictions and then evaluation questions, no? Based on all this, who do you think will emerge as the winner and why, no? So,
as they view, no? Habang nanonood sila, ini-stimulate pa rin natin sila, no? Aside from the learning, aside from the kung anong dinideliver ng video, meron pa ring additional stimulation para mas maging malalim ang pagkaintindi at pagkatuto ng mga bata. And then post-viewing, pagkatapos manood, meron kang mga post-viewing activities and questions at various level, no? Literal, comprehension, creative, pinakamataas, creative, and even sharing to others, no? Importante yan. And engagement activities. Wag pabayaan ang mga bata na tumigil sa pagkatapos mag-view. And then that's it. Tapos quiz ka na kaagad, no? Dapat meron pa rin tayo mga activities to set the focus to what we want them to learn based on our objectives, based on the competencies that we're teaching them at this particular week or day, no? So previewing, viewing, post-viewing, and when they view, pause and play, and if possible, nakabantay si parent. So sabihin mo dun sa weekly home learning plan, bantayan kung pwede ni parents, no? To make sure na the video is paused, no? Or after the video they do this activity or they do this performance task, no? Yun. Isa pa, the knowledge channel video lessons may also be used as motivational tools, no? Pang-engganyo to introduce a lesson, to assess prior knowledge, no? If you make them watch a segment of the video and then nagtanong ka or what did you see from the episode, malalaman mo kung nasaan silang level na eh. And then from there, alam mo na kung saan ka magsimula. Diba? Bilang teacher, alam mo na, dito ako magsimula, hindi na dito sa mababang level or hindi sa napakataas na level. Kasi nalalaman mo from kung ano yung nasaan sila ngayon, diba? And then it could be the main tool to carry out the lesson. Kasi yung mga palabas din namin, may mga talagang direct instruction din na portions or may mga abstraction din kami na portions sa mga videos namin. Or the topic or subject matter's main reference materials, tools to develop generalizations or synopsis of learning. Bago sila magbigay ng synopsis of learning or abstraction, you make them watch the video, no? To help them deliver the abstraction na mas maayos. And then it could also be, our video could be assessment or evaluation tools, no? Pwedeng doon mag-trigger yung assessment and evaluation tools. Nasa paggamit ng teacher yan. So importante po na when you go to the website and watch a video that is related to the learning competency that you want to deliver for the day or for the week, ay mapanood mo yung buong episode, no? Kahapon, binigay ko ito, no? Itong Bloom's Taxonomy of digital Bloom's Taxonomy, no? Kasi sabi natin na importante na we go to remembering, understanding, applying, evaluating, creating, no? Analyzing, evaluating, creating, at kung possible, no, share to your classmates, teach others also, no? At ang mga videos ng Knowledge Channel at ang iba pang mga learning resources na nakasulat dito could be used, no, in different levels, no? Pwedeng remembering yan, pwedeng understanding yan, applying, analyzing, evaluating, and creating. Nakita mo sa evaluating yung YouTube, di ba? Sa screen natin, di ba? So, ibig sabihin yung videos na nasa YouTube, like Knowledge Channel videos that we have on YouTube, could be used for evaluating and it could also be used for creating. So talagang nasa teacher to, nasa pagsulat mo siya ng design, ng plan mo, weekly plan at ng modules, no? Kung paano mo mapapalalim ang pagkatuto using the Bloom's Taxonomy and using the videos of Knowledge Channel. Okay. Gusto ko munang bago ako magpatuloy dito, no? Gusto ko munang tingnan kung meron ba kayong mga questions or mga comments from YouTube. Nasa YouTube tayo ngayon. Ma'am Annabelle, still enjoying watching, sir. Very well said po talaga yung mga suggestions and ideas you've shared with us. Thank you po. We can integrate videos in any stage of our lessons? Yes, sir. Kahit saang stage po. In the absence of face-to-face interactions with our students, videos can provide them with visual stimulations, yes. Because videos are colorful, they have music, may audio siya, no? So maganda siyang, very potent siya na gamitin as tools for learning. They would have experience while doing activities in the classroom. Yes, no, yun. Salamat for that, no? We can continue. So, lesson planning, try doing this. Ngayon pong iba na ang panahon, no? Instead of doing long lectures,
Kasi we can't do 40-minute lectures anymore, or we can't do 50-minute classes anymore, no? Try mini lessons also with active learning strategies, no? Mini lessons, no? Pwede yan. Worksheets, instead of doing worksheets, pwedeng hyperdocs, pwedeng web quests, pwedeng interactive stories, no? Para hindi naman talagang structure all the time, na naka-worksheets ka all the time, no? Although ang ginawa natin ngayon, may mga modules tayo na worksheets yung pagkakasulat, pwede naman tayo mag-experiment and gumamit ng mga hyperdocs, mga links na using knowledge channel videos, no? Instead of feedback, use feed forward, no? Gamitin natin yung mga formative assessment mechanisms natin for feed forward, no? Moving on, no ba? Dapat ganito na tayo at this stage, mga ganyan. Yung mga high-stake test, alam natin to. We do low-stake mastery of learning. Itong mga regular assessment na binibigay natin at the end of the lesson, no? Nung araw kasi meron tayong sobrang tayong naengganyo sa parang final examination, and this is the 50% or the 70% of the grades of the kids, no? So in-encourage sa atin ng DepEd na gamitin yung mga low-stake mastery of learning, yung mga konti-konti for mastery of learning. So we would know also as teachers kung ano pang dapat nating gawin, no? So formative talaga. Wala nang one size fits all. Let's use universal design for teaching and learning. Treat every learner different from the other, no? So dapat we see the kids to be learning differently, and we adjust our modality, our pedagogies, no, depending on the kids, no. And then yung 100% live classes, ang hirap niyan, no? Online, masakit sa mata yan, at mawawala ang mga bata after 10 minutes, di ba? So and they cannot, no, hindi natin ma-afford ng lahat ng ating mga bata yan, no. So internet connectivity is still bad in the Philippines, and yung ibang bata natin wala namang gadgets, no, wala namang tablets, no. And then domain curricula, meron tayo dapat na in-encourage natin na localize, contextualize, no, ng curricula. And solo activities, let's do connected learning and social activities. Let's do collaboration, because collaboration is very important. Paano magko-collaborate? Wala yung mga bata sa eskwelahan, no? Then they could work with their brothers and sisters, with lolo and lola, with the parents at home, no? Or if they're online, asynchronous, they could do collaboration for the older kids, no? Messenger, siguro, no? Kung may opportunity for Google Classroom, basta magbigay ng collaborative activities, no? Collaborative activities, no? Hindi kailangan sa kapwa nila bata, no? And then we don't duplicate school. We can't do 6 hours in school every day. It's so tedious for you, for teachers, for parents, and for the students, no? But keep high expectations. Wag mong ibaba yung in-expect mo sa mga bata. They will learn. You just have to be creative. They will learn when you make them do creative ways. And kaya tayo may mga ganitong webinars, sabi natin na, for example, yung experiential teaching and learning is very potent method of teaching. So make them experience. Yung paggamit ng video is very potent also in teaching and learning. So gumamit ka ng knowledge channel videos, no? And then yung surveillance tools, baka pwede kang magtiwala sa mga bata, abandon mo yan, yung parang kang nagpo-proctor every day, na parang may checklist si parent na parang masiguro na ang bata lang ang nag-aaral at walang support na niya. Dapat naman may support na, di ba? So parang trust the kids, no? And let's see, para hindi ka magduda, importante kasi yung performance task palagi, yung assessment mo, and some written portfolio assessment, authentic assessment tools, no? And very few na objective type of questions, yung mga knowledge questions sa mga quizzes, no? Low-tech learning could be enhanced, could be used. Pwedeng gumamit ng media, yung paggamit ng mga realia, mga actual objects, paggamit ng mga lumang media. Hindi naman kailangan all the time na multimedia kung walang materials, no? Viewing of knowledge channel videos coupled with realia would be good, no? Parang may nakita silang binilang na mga atis sa episode, di ba? Magpabilang ka ng dahon, no? Kung sa bahay, maraming makikita, kung ano makikita sa bahay na bibilangin ng mga bata or i-add ng mga bata, no? So these are also media, yung mga realia, actual objects na pwedeng gamitin mo to help, no, in the delivery process, no? So when you write the module, when you plan
integrate the knowledge channel video lessons because we have at least one, no, corresponding video lesson to a male competency. At least one. Minsan dalawa, tatlong videos yan sa isang learning competencies, no, or even more, no. And discovery and learner-centered pedagogies must be used, no. Let them discover. Start with activities, di ba? Wag mag-spoon feed. Wag sabihin ang lesson for the day is blah blah blah. Ay wala na. Nawala na yung engagement. Nawala na yung pagkakataon ng mga bata na ma-experience yung the joys of discovering for themselves, no? Judgment call on the video lessons and topic appropriateness ng mga teachers. So watch the videos first. Go to our website and watch them now para alam niyo yung mga lessons that we have, the video lessons that we have before the start of classes, no? Discuss with fellow teachers yung mga gumagamit ng videos para malaman mo, oy, kumpare, anong ginamit mo sa topic na ito na video ng Knowledge Channel na nasa website nila, no? And parents also, no? Discuss with them. Access Knowledge Channel, our video lessons on air, online, and offline. Seek the parents' help all the time in monitoring the viewership and performance of the learners, no? So sabi natin kanina, mag-previewing activity tayo, and always think of where the kids are, no? Kaya tayo nag-assess yung prior knowledge para malaman natin where they are. And this is where we will start our activities, how we will write our activities, and our questioning, no? The art of questioning. Viewing session, view with them if possible. If possible, make them have graphic organizers, and then pause and play. Remember portions that made an impression. Ask questions if possible, para mas ma-engage sila, no? And then post-viewing, engage them, no? Para magkaroon ng focus yung tutunan nila from the activities, from the viewing activity. Allow learners to express opinions and questions in a journal if they have to write, no? Allow them to express their opinions in a video and in what they could create, no? Hindi palaging pasalita, hindi palaging pasulat, no? So, encourage natin na iba't ibang pamamaraan, no, para malaman natin kung paano nila natutuhan ito at iba't ibang pamamaraan sila mag-express nito, no? In a song, in a poem, in a haiku, in ikebana, gano'n, no? Video, music. Questioning activities should lead to review, reinforcement, and elaboration of concepts presented, no? Kung nahihirapan yung mga teachers and of course yung parents to ask mga hot questions, yung mga higher order thinking questions, yung mga questions na sila ay kailangang mag-analyze, kailangang mag-evaluate, pwede mo tanungin sa kanila yung tell us what you saw from the video, in the video. Para malaman mo kung anong malalim ba nakuha niya. Kung mababaw yung nakuha niya, kung very knowledge, kung very remembering lang or understanding lang yung nakuha niya, bilang adult, nakausap niya, pwede mong palalimin, di ba? Bilang teacher, in-expect natin to sa module natin na they will answer remembering or knowledge, di ba? Pero, palalimin mo with the next question, di ba? Para umabot ka sa application, sa analysis, sa evaluation, sa creation, and then yung teaching others, no? They could teach their brothers and sisters. They could share to their lolos and lolas, no? Make them do activities like that para na-share nila, no? Because if they share, sabi nga ni Maine and Bethel, if they share their learning, then they would learn deeper. They would learn more. Yon. Meron ba tayong mga katanungan dito? Ay, marami yata. Ilang minutes ba talaga ang haba ng video clips na buo ang concentration ng mga learners, lalo na sa grade 10, no? Sinabi ng WHO na para sa mga bata na kindergarten, pababa, early grades, hiwa-hiwalay na 1 hour. Hiwa-hiwalay, 1 hour siya na hiwa-hiwalay sana, no? So kung 2 minutes, 5 minutes, 6 minutes, no? Pero yun yung maximum, no? But we don't want to tire the eyes and of our kids, no? Para sa grades 1 to 5, grades 1 to 5, 1 hour and a half. Para sa grades 6 to 8, that's 2 hours. Para sa grades 9 to 11, that's 4 hours, pero hiwa-hiwalay.
So ang trick dito, kung anong kaya ng mga bata, 6 hours, 6 minutes, 10 minutes, okay yan. Siguro less than 10 minutes, no? So when the teachers use the videos, watch them first and then identify mo lang yung portions na kailangan ng mga bata. Yun. Meron pa ba tayong meron pa bang Sir Anthony din? There are schools that have SPED centers. This knowledge channel also cater to SPED students. Nako, wala po kaming masyadong materials for SPED, pero doon po sa mga visually impaired, ng mga bulag, pwedeng pakinggan yung mga palabas natin. Pero hindi natin kailangan guided pa rin po yan kasi may mga portions doon na kailangan sanang makita. No? Kami po ay naghahanap talaga ng partners so we could produce materials for our SPED learners. No? Sa mga bata po na medyo yung mga delayed, no, ID, ayan, you could make use of our videos to entice them, no, to engage them to learn. Sa Makati ES at General Del Pilar po, nag-conduct tayo ng training for teachers. Yeah. May mga po kami mga training na mga kasamang SPED na sinabi po nila sa amin na nagagamit nila yung mga videos to papang-engganyo para sa pagtuturo also. No? Yun. Ito po yung School at Home program natin. No? So ang Knowledge Channel po ay di lang nakikita sa TV. Kami rin po ay nasa online through our website, knowledgechannel.org, through YouTube. Yung iba pong mga palabas namin and shorter versions of that are nasa YouTube. Kami po ay nag-stream din sa iWant and this is for free. Hindi po kailangan magbayad sa iWant streaming ng Knowledge Channel para mapanood ang aming mga palabas. No? Sa aming pong Facebook, meron po kaming mga Facebook Live, no? Mga co-curricular videos na nila-live namin. No? Parang it's not really exactly kung ano po yung lesson for the way, no, that the MELC was written, pero may mga snippets of information po na importante rin makukuha po kayo doon sa Knowledge on the Go, sa Week Harian Online, Matinik, Sciences. No? Sa offline naman, meron din kaming portable media library and Knowledge Channel television. Sa TV, of course, nakikita niyo po kami, meron po kaming materials for ALS, for kindergarten, for grades 1 to 10, for English, Math, Araling Palipunan, Filipino Science. And sa weekend, meron kaming mga parents naman, no? Parent-teacher activity time, no? Sa Sabado yun, pinapalabas yun. No? And this programming will start this October 5. No? So every single day, lessons will be based on the MELC learning competencies. We're trial broadcasting them, test broadcasting them now. No? So daily lessons po, posted daily and weekly sa aming pong Facebook with the learning competencies para alam po ng mga teachers kung ano po yung pinapalabas. And video links to website included in post. No? And then sa Facebook live sessions natin, yun nga, supplementary learning content yan for the different subjects. No? Mga DIY activities para sa arts. And then this is the programming po, pinakita ko kahapon. Sa television, no? So, nagsimula ng 6 o'clock in the morning hanggang 6 o'clock in the evening, no? For the different grade levels. Every day po yung palabas for kindergarten to grade 3. Every other day naman po for grade 4 to grade 10. So, if you want this schedule, pwede nyo pong picturean to. Or you can do this, no? Scan po nyo to, itong QR code na ito, no? Download our programming schedules. Gamitin ang camera ng inyong cellphone para ma-scan po ngayon ang QR code na ito. Siguraduhin ito ay nakakonect sa internet. Kayo ay mariredirect sa box.com kung saan pwedeng ma-download ng libre ang Knowledge Channel programming schedule sa TV. Diba? So, na-scan nyo na po ba? Paki-type naman ng yes para malaman ko kung na-scanan nyo. Para we can move to the... Na-scan nyo na po ba to? Para makita nyo po yung programming. And save it. No? Nasa website din po namin yung programming na yan. Ito po yung sasabi natin kanina. No? Meron tayong mga sa FB and IG story quizzes. No? Parang pangtulong. Hindi po ito exactly kamukha sasabi ko kanina na ito yung mga daily MELC lessons.
but ito po ay pangtulong sa sa mga lessons natin sa klase. So maganda rin pong mag-observe sa ating FB and IG story quizzes, sa ating daily content uploads. Doon po yung mga wikaharian. Mamaya meron tayong activity sa 12:30 yata sa Facebook. No? So for Monday, merong wikaharian, online world science for Tuesday, math for Wednesday, and Thursday, ngayon pong hapon at 12:30, si Kuya Kim sa ating Facebook, Knowledge Channel Facebook page. No? Knowledge on the go. Sama kayo doon. Tapos, on-demand video lessons sa knowledgechannel.org. Ito po ang website namin. It's a learning website. We have the complete video lessons available. Naka-upload na po yung first quarter, I think second quarter also, para makita ng mga teachers kung ano yung available for the different learning competencies na naka-arrange based on the MELC budget of work. The most essential learning competencies budget of work. Arrange per grade level and subject para hindi na po kayo mahirapan. Punta po kayo sa grade level and then subject na kailangan ninyo. Hindi na kayo mahirapan. This will be good also for the parents and for the kids, na mag-advance na kayo ng 1 week or 2 weeks, kasi nandun na po siya, And then we're also on YouTube. Some of the materials are also on YouTube. Ito po yung more or less yung aming website. Makikita niyo po yung schedule, some news, and then meron po dyan na educational videos. Then sa educational videos, when you click on that, you will see grade level, and then click on that, you'll see the subjects, and then you explore the content. Meron din kaming offline, itong Knowledge Channel Portable Media Library, itong KCPML, na ito po yung offer namin sa mga eskwelahan, sa mga teachers, sa mga parents, if they want, sa mga areas kasi na mahirap ang internet, na wala silang cable, then they could have this material. Portable Media Library. This is being sold to schools, to teachers. Yung pong dalawa nito ay 33,600. Pero para po sa mga public school teachers, public schools, sa mga government, mga LGUs that want to buy for their schools, halimbawa, the LG of, let's say, Santa Rosa, gusto nang bigyan ng kanilang mga eskwelahan nito, then they could purchase for their schools, 14,999, 14,999, and also for the PAYAC schools. These are private schools na mga GASPE recipients, ito naman pong Knowledge TV, Knowledge Channel TV, isang TV na nandun na po yung mga palabas namin lahat. Naka-arrange din po per grade level, per subject, for all the subjects being sold to the schools or donors, our partners that could donate to the schools at 50,000 pesos. Pero kung may gustong bumili ng nito sa mga parents, itong Portable Media Library and Knowledge TV, pwede naman po. Pwede naman itong bilhin kasi nandun na lahat yung mga materials namin. And then yung training for teachers, we have a 1-day training for teaching in the new normal and a 3-day training for teaching in the new normal. 14 teachers and the principal at these prices. So, there. Paano kami mako-contact? Ito po yung, kung gusto po nyo itong mga products and services na ito, then contact us, dito po sa knowledgechannel.org. Like, follow, and share on YouTube, knowledgechannel.org, on Instagram, at knowledge channel, knowledge_channel, Facebook, Knowledge Channel, and Knowledge Channel Foundation. Dalawa po yung Facebook natin, Knowledge Channel and Knowledge Channel Foundation, kung saan po kayo nanonood ngayon. And on Twitter, at KCH Online. Ito po yung mobile number namin. You could call 897-844-3017. And the info at knowledgechannel.org. So, there. Meron ba kayong mga gusto pong i-share sa atin at gusto pong mga itanong, habang tayo ay may konti pang oras? Tignan natin. Wag po niyong kakalimutan, mamaya po 12:30. Kung kayo po habang nagtatype po kayo ng question, 12:30 po mamaya ay live naman si Kuya Kim Atienza sa Knowledge Channel Facebook page para sa Knowledge on the Go. Ito po ay masayang quiz show at tiyak na marami tayong matutuhan sa Knowledge Channel Facebook page. Alam ba ninyo
Si Kuya Kim. Alam ba niyo, si Kuya Kim ay classmate ko nung college. Meron po tayong monthly newsletter, no? And you could email us and then sabihin niyo po if you want to receive our monthly newsletter. Meron ba mga questions? Tahimik yata ang ano, no? Tahimik ba? Wala bang mga questions sila? Tahimik kayo mga kaguro, mga kapamilya, mga magulang, mga learners, mga kaibigang SDS, mga kaibigang RDs, mga kaibigang supervisors. Post lang po kayong post dyan, mababasa namin mamaya, no? So let's see if if we could read one, at least one. Puro thank you. Maraming salamat din po sa inyo, no? So kung wala po tayong katanungan, sana po kayo ay nasiyahan, no? At may napulot sa aming session ngayong umagang ito, no? Ito po ay pangalawa sa 2 araw nating webinar on the use of on knowledge channel in the new normal and teaching and learning in the new normal. At ang ano po dito is ang punto po namin na gusto palabasin dito na if you use the videos of knowledge channel, we have video lessons for each of the most essential learning competencies that you need for teaching and learning. And we're not just on television, we're also online and offline. On television, we're on Knowledge Channel Television, on Sky Cable, Channel 5, and our cable partner operators, 384 of them all over the country. And we're also on GSAT. And then online, we're on knowledgechannel.org. That's our website, knowledgechannel.org. Na nandun na po ngayon ang mga video lessons na kailangan po ng mga bata, ng inyong mga learners, ng inyong mga anak for the first quarter. These are all arranged based on grade level and topics based on the most essential learning competencies, budget of work. And then we're also offline, yung po mga na-flash ko kanina sa inyo na mga portable media library and knowledge channel television. No? So kami po ay natutuwa sa inyong pagtanggap sa amin sa aming 2 episodes na ito. At sana po makatulong kami, no, sa inyong paghanda sa pagbubukas ng klase. Kami po sa Knowledge Channel, may pandemya man o wala, ay patuloy na maglilingkod para maiangat ang kalidad ng edukasyon sa ating bansa, sa ating mga guro, sa ating mga principals, mga kaibigan natin sa Department of Education, at maging sa mga magulang at sa mga eskwelahan po, mga teachers na nasa yung mga private schools natin, no? Mga magulang at mga batang nanonood sa atin ngayong araw na ito. Katuwang niyo po kami para sa mas mabuting pagkatuto ng ating mga bata. So maraming pong salamat sa inyo. Message to us, continue messaging us and sharing the video that we just had, no? At hanggang sa muli, ako po si Edric Calma. Magandang umaga sa inyo.